Okay, so mail call, may dumating na mail. Simulan natin yung kalat ha. Sesya na. So ito yung dalawang hindi ko pa nabubuksan. Magnet to. Gamitin kayo sa camping. So ito, multi-tool Friday tayo ngayon. Nakikita, sabi ko. Yeah, for the price, mura lang naman siya. So why not? Oil pa. Okay, so tingnan natin to. First time ko lang to mabuksan. Okay, so bear with me. Kaya ako siya nagustuhan kasi meron siyang kasamang pliers. Importante talaga yung pliers. Tapos ito naman. Okay, na-adjust. Hindi ko lang alam kung gano'ng tatagal, no? Pero, okay. Tapos, yung mga bits. Nakabaon dito. Nakabaon. Yung knife part niya, okay. Hindi naglalak, okay lang. Mukhang matalas, pero manipis. Alam mo. Okay. Tago natin yan kasi sabi ko matalas. Ano kasulat dito? Stainless. Tapos dito nakalagay tool. Belt clip. Yung mga bits. Ito. Flathead, ito naman Phillips, maliit na flathead to. Okay. So, paano gamitin yung pliers? Dito. Okay, locking mechanism niya, ito. Yun. Okay, so yan, pliers. So definitely magagamit ko to, lalo na sa yung pliers talaga napaka-importante. Pliers and knife at saka screwdriver. Yan ang basic. Ito, hindi ko lang alam paano magagamit yan. Specialized tool. Basically it. Nabili ko to sa eBay, sa USA, parang $13 lang. $13 na nabili ko dito. Sama na yung shipping. So basically, yun lang niya, stainless tool. Hindi ko na alam paano tatanggalin yung mga bits dito. Unless itutulak lang sila. Tago ko nga muna ito. Yan. Tutulak lang siguro yan. Tutulak. Ayoko lang masira yung kuko ko. Binabaon lang sila. Hop. Wala naman siyang locking mechanism eh. Pero matigas. Okay. The idea is good. Kasi yung profile niya slim pa din. Dito lang sana iniba na lang nila to. Panghigpit ng screw. Pero kasi pag maghihigpit ka ng bolt, kailangan mo ng pressure eh. Kailangan matibay eh. Ito mong hindi kaya nito. Temporary lang siguro to fix. Anyway. Yan. Anyway. Cheap multi-tool. Got it from eBay. Tingnan natin sa next camping adventure ko. Thanks for watching.